makubanggit. Sakit ang parang wala yan. Hindi ka makikot mo. Kama na ni Biyo. Ha? Yan natin. Okay mga, at may sibuyas po tayo. Sabi po ni ano po, nakalimutan ko na po ang shout out sa atin. Ayan po. Ano po? Lagi betul makubanggit. Sakit ang parang wala yan. Hindi ka makikot mo. Naman, ang tindog na biya, nagtabunan ng usa ka balde. Diyan ka. Hindi mo? So, di mo na yung sawa? No. Ano na eh? Ha? Naga? Agarro kita. Tuk menunggu ani. Ay. Yes. Tama na. Balik. Ha? Balik. Sana yung swaki yo. Saan? Sana yung swaki. Si Janis. Diba ang swaki? Balik. Bambu. Ay, ko pa ako. Wala ko na nga dito. Kung tagbuhi pa man after na bagyo. Asa na ko? Kaya tapos ka pingan. Kenapa? Yes. Fish. Fish. Kadaro-daro ng fish. Butol po go. Butol po igo. Sipyat. Siap. Ito, sa tunggana oh.
Sari-sari ang panay. Ano, Paul? Ako ni kanang swaki ayo pud ko na. Karang pagyud. Mubat ko gamay. Bago dire kaya to karon. Hindi kay pa ko dire. Trabaho po. Ligo pa ko. Hinuha naman niya sa isda. Dalian na. Dalian na yo kay huy. Huy sa kamot. Mga ka na hilangan, be. Ay, sa si Paul kaya ako hinuha na isda. Pero ang si Pulo. Amen. Ito ra sa lingkuranon. Kay dikis-kis na ako sa mong bado. Kay damog siminto. Para tayo Paul. Hindi kang kaunpan. Okay mo lapat. Dapat yun. Dapat. Ito na gamay ba? Bukod na. Fish. Tama na ni Biyo. Ha? Enggak. Po mangga mangga kain po tayo mangga. Yan po. Ano natin mukbang natin mangga. Origin po mangga. Yan. Ayan pa dito mangga Yan. Mangga ba? Dito po ako sa dagat tayo mangga. Mukbang ko tayo mangga. Origin po kanin. Ayan po mangga yung natin. Kanin natin mangga. Ayan kanin natin. Okay mangga at may sibuyas po tayo. Sabi po ni po. Nakalimutan ko na po shout out sa atin. Ayan po. Ayan po maga, yung natin maga. Ayan, dito meron tayong ibang nakuha pa po. Ayan, maliban sa meron tayo tubig. Ayan maga. Ayan po. Yan, maga. Kain tayo, maga. Yan. Maga, samahan nyo, maga. Kain pa tayo, maga. Yan, maga. Kain tayo, maga. Yan. Yan natin. Maga. Kain tayo, maga. Mas lahat lang yung pagkanta ng Diyos. Ano po? Ayun. Maga. Maga.